Hello, hello! For today's vlog, mag-update lang po tayo. I am back. Naisip ko kasi na-realize ko, 3 years na ang aking Suzuki Espresso noong nakaraang April 19, 2024. Na-acquire ko to April 19, 2021. O ba? Diba? Kasagsaga ng pandemic. O 3 years after, kumusta na ba siya? Ito nga pala yung mga ginagamit ko, mga tuloy. Ito yung ginagamit ko na panlinis pala sa loob ng auto ko yung pang-maintain ko siya sa mga siding, sa dashboard. Hate ko kasi yung pag namumuti-muti na yung mga um, gilid ng auto ko. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo kung paano ginagamit. But anyway, kaya ko naisipan mag-vlog ngayon kasi gusto ko kayong i-update na 3 years na ang aking Suzuki Espresso. And so far, so good. Wala naman akong major na naging problema. Thank God. And naisip ko lang, ano, na 3 years after ang nagastos ko po pala sa 3 years na yon para sa pagpapa PMS ko ay nasa 7,290 pesos lang. Hindi ko na siya i-breakdown pa sa inyo. But technically sa um 30,000 mileage ng otoko, In three years' time, 7,290 pesos lang ang nagastos ko sa lahat na ng kanyang pagpapa-PMS. Bale, technically, ang pinakamahal lang doon, yung aking um, PMS sa kasa na inabot ng 2,700, unang-unang PMS. And then the rest, sa labas ko na pinagawa, nasa vlog ko naman lahat yon nakita nyo naman, yung 4,590 pesos, more or less, eh, yun na yung nagastos ko sa change oil, PMS ko. Limang PMS yon sa labas na ng kasa. Hindi na, kumbaga, doon kay, kay Alan, sa Shell, ganyan. Bali labor and oil na po yun. Actually, limang PMS yon Dapat anime. Kaya lang yung 10,000 na mileage doon, nag synthetic ako. So, ayun update ko lang po kayo and naisip ko lang, nag-compute-compute lang ako. Marami kasing nag-send sa akin ng mga messages nila sa page ko na mga kakopy natin, ano, kakape natin, na ganito na yung, yung quote sa kanila sa kasa. Eh, hindi ko naman sila, syempre, it's not for me to tell them na, uy, huwag ka na sa kasa. Or, decision natin yan eh. Kanya-kanya tayo ng rason kung bakit sa kasa tayo magpapamaintain or napapamaintain and ako naman isa sa labas na ako for one gusto ko lang talagang makatipid and naniniwala ako sa brand ng Suzuki uh, ng Suzuki itself ano na kilalang brand siya and um, trustworthy siya na brand sa pagdating sa mga vehicle so alam ko na it won't let me down and hindi nga, hindi niya ako ni let down. So ayan, yung aking rap o, di ba, bongga pa siya. Nakakita ko na naglilinis one time sa mga parking, sa mga mall. So nilinisan nila, medyo nangitim na yan eh. May ginamit sila, hindi ko na maalala, sa so, binayaran ko na lang. So, dito pinapakita ko nga pala sa inyo yung mga naipon kong mga gasgas -gas sa loob ng three years. Wala eh, hindi na talaga maiiwasan yan. So, mga minor lang naman yan. Siguro, in time, kung gusto kong magpahilamos, pwede nang ma-repair yung mga yan. But technically, the purpose of this vlog is to let you know na, ayun nga, 7,290 pesos lang ang nagastos ko. So, malaki talaga ang natipid ko sa pagpapa-maintenance main, pagpapa ko outside casa. No? This is not to encourage you na magpa sa labas nasa sayo yan kung gusto mo na kasa maintained ang auto mo. Ako lang talaga kasi eh, gusto kong makatipid. And naisip ko na yung matitipid ko, ipunin ko na lang. Para kung sakaling three years after eh, magkaroon ng problema ang auto ko, eh, wala na siyang warranty, di ba? Meron akong pera na gagastusin para sa whatever repair na kakailanganin ng auto ko three years after ng mag-expire na ang kanyang warranty. So, thank God, wala naman. Alagaan nyo lang yung mga auto nyo. Number one dyan, pagka-oras na ng change oil, pa-change oil nyo na. Pasilip nyo yung mga ilalim, huwag nyo lulusong sa uh, baha kasi yung mga CV joints nyan, yung mga ganyan. And kung sakasakali man na nailusong nyo siya sa tubig, pa-check nyo agad yung mga ilalim nyan, papalit na agad ng mga oil sa ilalim. I mean, pagrasahan nyo na agad. Yon para ma-maintain nyo siya. And basically, it's just you know, giving your car the TLC that it deserves. Alagaan mo yung auto mo, aalagaan ka rin yan. It will take you to wherever you want to go. So, ayun lang po, update ko lang kayo. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel. Comment lang po kayo sa baba kung meron kayong mga gustong itanong at uh, kung saan ako nagpapa-PMS. Na-vlog ko na rin naman yan, dun kay Alan, sa Shell, sa May Bacoor Boulevard. So, maraming maraming salamat. Thank you to all of you for watching. And sana po okay pa yung mga Suzuki Espresso nyo. Sana wala din kayong mga problema pa. At sana ay, uh, ayun, mahaba pa ang pagsasama natin ng ating mga kape sa buhay at sa kalsada. Mami Bea po ulit, kung niyong kakalimutang mag-subscribe, uh, to like and subscribe dito po sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Ayan o, oh, pinapakita ko lang yung mga naipon kong gasgas. -gas. But at least, over the, the course of three years, mga ganyan lang. And I think usually, sa parking ko yan nakukuha. Wala eh, hindi na talaga natin yan mababantayan pa. It really happens. Minsan, ayan, napapagtripan, wala eh. Hindi natin mababantayan na, alam mo yon makakapag-park talaga tayo sa mga lugar na kung minsan merong mga hindi maaayos ang mga ugali at mapapagtripan ng auto natin. But thank God, mga minor lang na mga ganyan. Ah, uh, eto nga pala, sa loob nga pala ng 3 years, ang napalitan ko palang ay battery. So, yung battery ko ngayon, yung wala ng maintenance. At sa awa naman ng Diyos, yung aking spare tire hanggang ngayon ay hindi ko pa nagagamit. Hindi pa rin ako nagpapalit ng uh, mag Yan pa rin ang aking uh, gamit ngayon. Kung kailan ako magpapalit, hindi ko pa alam eh. Medyo pag-iipunan ko pa ulit kasi kakapalit lang namin dun sa isa, kay uh, Capre, kay Suzuki APV na lab na lab ko rin. Kasi, alam mo yun, nakakatuwa lang na meron ako isang maliit tapos meron ako isang malaki. Pag kailangan ko ng malaking auto, ayun, meron tayong Suzuki APV. But most of the time, ito talaga, si Suzuki Espresso ang aking go-to at ito talaga ang aking daily driven because, you know, it never fails me. <laughs> sa traffic man, sa parking, lalong-lalo na pagka mga parking ng mga alanganin tapos pwedeng mag-park papaparkingin ka ng mga attendant, nako, pasok lagi sa banga. So, bale, eto na yung mileage niya, o. Oh. Eto na, nasa 32,000 na. Ah. 32,000 mileage na ako. And, ayun nga, sa 32,000 mileage na yan, is 7,290 pesos. Sa computation ko, ha, yung nagastos na namin para sa kanyang pagpapa pms Grabe, kasi yung iba, pag nagsisend ng mga quotes nila sa akin, merong nasa 3,000 plus, 4,000 plus, merong nasa 7,000 na, merong nasa 5,000. Iba-iba ang uh, quotes na binibigay ng bawat kasa. Um, they have their reasons kung bakit naman encouraging you na doon sa kanila magpamaintain Pero kung malakas ang loob mo, tulad ko... <laughs> And believe ko naman sa auto mo, sa brandang otomo auto mo, eh why not? So ayun lang po, maraming salamat. Thank you for watching my vlog. Again, si Mami Bea po ito. Um, maraming salamat sa inyong suporta. Ah. Uh, message nyo lang po ako sa page ko on Facebook, Mami Bea on Facebook. And comment lang kayo dyan sa baba kung meron po kayong katanungan. Bye!